Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tiago. Taong 1978, Mogpog, Marinduque. Itong mga panahong ito, lumaking may kapansanan sa katawan itong si Tiago. Dahil sa kanyang lukod na mga kamay at medyo baluktot na likod, naging katatawanan siya para sa mga taong kaedad niya. Magmula noong pagkabata, biktima na ng pang-aabuso itong si Tiago. Halos inisip niya na nga noong tapusin na ang kanyang buhay dahil sa pasakit na araw-araw na lamang niyang nararanasan. Kung hindi lang noon dahil sa kanyang nanay, baka matagal na panahon na siyang naglayas at nagpatiwakal. Sa dinami-rami ng rason para tapusin na ang lahat ng pasakit na kanyang nararamdaman, may nakikita siyang pag-asang nagpapabago sa kanyang pananaw sa buhay. Magmula noong naunawaan ni Tiago na hindi niya kinakailangang gawin ang lahat para matanggap siya ng mga tao, natutunan niyang mamuhay ng kontento sa kung ano ang meron siya. Yung kapansanan niya, ginawa niyang lakas nang sa gayoy makatulong sa kanyang pamilya. Sa taong ito, nasa edad 18 taong gulang na siya. Hindi rin siya noon nagiging pabigat sa kanyang ina, sa kadahilanang kapag nakakahanap siya ng pagkakataong maghanap buhay, ginagawa niya yon ng walang pagdadalawang isip. Ang mahalaga lamang noon kay Tiago, meron siyang madalang pagkain sa bahay nila upang makatulong din yon kahit papaano sa naghihirap niyang ina. Nga pala, matagal na silang ulila sa kanyang ama. Magmula kasi noong lumaki siyang nasa ganoong kalagayan, nag-umpisa na yung magbago hanggang sa dumating ang puntong pinili nitong magpakalayo-layo na lamang. Wala naman siyang hinanakit para sa irresponsable niyang ama dahil kahit papaano, tumatanaw pa rin siya doon ng utang na loob, gawa ng kung hindi dahil dito, baka hindi man lang siya nabigyan ng pagkakataon para mabuhay sa mundo. Sa loob ng mahabang panahon, nagtiis sila sa lahat ng bagay. Yung nanay niya, kahit may nararamdaman ng komplikasyon sa katawan, patuloy pa rin yung nagtatrabaho. Noong una, napapaalalahanan niya pa ito pero sa pagdating ng puntong wala naman siyang nagagawa para sa kanila, nagpatuloy pa rin ito sa ginagawa nitong pangingisda hanggang sa dumating ang isang araw na umuwi yung nanghihina. Kinagabihan noong araw na yon, inatake ito ng hindi nila malamang karamdaman na halos magpanginig sa buong katawan nito. Ginawa naman nila ang lahat ng kanilang makakaya pero hindi nila napigilan ang lakas ng karamdamang matagal na panahon nang nagtatago sa katawan ng kanyang ina. Kinabukasan pagising niya, nadatnan niya yung nakanganga, napakalamig na ng buong katawan. Hindi na rin yon humihinga, indikasyon na noong gabi pa yon binawian ng buhay. Dahil sa bumungad kay Tiago, halos hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Yung tipong nais niyang sumigaw at magwala pero yung isipan niya nanatiling blanko. Walang emosyon, tulala lang na nakatitig sa bangkay nito. Pagpatak ng 7:00 ng umaga, dumating ang mga kakilala ng nanay niya na siya namang nagkumpirma sa sinapit nito. Dahil sa masamang balitang yon, agad naman silang nagtulong-tulong para gawan yon ng kabaong. Si Tiago noon, nakaupo lamang sa loob ng sala nila, tulalang nakatitig sa kawalan. Marami rin noon nagpupumilit na makipag-usap sa kanya pero hindi niya yun gaanong pinapansin sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na purong awa lamang ang ipinapakita nito sa kanya. Sa pagsapit ng gabi ng lamay, naging abala naman ang iilang mga kadugo nila. Habang hinaharap nito ang mga taong nakikidalamhati rin sa pagkawala nito, wala naman siyang ibang ginagawa kundi ang magkulong sa loob ng kanyang kwarto. 9 na araw siyang nagkulong doon at hindi niya rin ninais pang ihatid sa huling hantungan ang kanyang ina. Lahat ng pagtitiis noon ay ginawa ni Tiago
upang maiwasan niyang makaramdam ng matinding sakit sa kanyang puso. Yung tipong ang nais niya lang noong mangyari, manatiling buhay ang kanyang memorya na nandoon ang kanyang ina. Ayaw na ayaw niya yung makita sa loob ng kabaong, maging ang masipat ang huling hantungan nito. Sa paglipas ng mga araw, pinilit niyang mabuhay ng mag-isa. Yung mga kababaryo nila, unti-unti na ring nag-iba ang paningin sa kanya, buhat sa matinding pagkaawa. Gayunpaman, kahit wala na siyang naririnig na pang-aapi at pangmamaliit, hindi pa rin nagbabago ang kanyang pagtingin sa mga ito. Sa loob ng halos 3 buwan, namuhay si Tiago sa awa ng kanilang mga kababaryo. Hindi naman niya yun gaanong pinagtuunan ng pansin sa kadahilan ng mas mahalaga para sa kanya ang mabuhay kesa mamatay sa gutom. Isang hapon, habang naglalakad siya papaloob ng kanyang silid, napansin niya ang lumang kwarto ng kanyang yumaong ina na nakabukas. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan naman niya yung nilapitan para tingnan. Sa isip-isip noon ni Tiago, maaaring may naiwang mahalagang gamit doon ng kanyang ina bago yun nawala sa piling niya. Upang mapatunayan ang kanyang mga haka-haka, nagpasya siyang halughugin ang silid nito. Makalipas lamang ang ilang minutong paghahanap, bumungad sa kanya ang isang maliit na baul kung saan doon niya nakita sa loob nito ang mga kulay itim na buhangin. Pag-alis niya ng mga buhangin yon, tumambad sa kanya ang isang tuyong mata ng ahas na siya namang agad niyang kinuha. Pagkahawak ni Tiago sa bagay na yon, bigla naman niya yung nabitawan gawa ng meron siyang napansing kakaibang nilalang na nakatayo sa gilid ng pinto nito. Pagsilay niya rito, bumungad sa kanya ang wangis ng kanyang ina na animoy pinagtagpi-tagpi sa katawang unang beses pa lamang niyang makita. Paglalarawan ni Tiago sa nilalang na yon, wala itong bunganga sa muka, subalit meron yung doong mga nagsisilakihang ngipin. Maputla rin ang balat nito at meron yung mga lumuluwang itim na mata. Pang-itaas na parte ng katawan lang din ang kanyang nakikita sa nilalang na yon, gawa ng ang pang-ibabang parte nito binubuo ng itim na anino. Hindi lang din dalawa ang braso ng nilalang na yon, sa kadahilan ng may mga gumagalaw itong galamay sa likurang bahagi nito. Matapos naman yung masilayan ni Tiago, halos agad naman siyang natigalpo dala ng kanyang pagramdam ng matinding takot. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan namang lumapit sa kanya ang nilalang na yon na sa bawat paghakbang nito, may mga naririnig siya doong mga katagang animoy binibigkas sa pamamagitan ng pagbulong ng mabilis. Kahit hindi niya maintindihan ang nais nitong maiparating, tila bang nagbibigay yon ng matinding kilabot sa kanyang katawan. Pagharap ng nilalang na yon sa kanyang kinaroroonan, unti-unti na niyang naaaninag ang masayang mukha ng kanyang yumaong ina. Dahil sa kanyang nakita, nakaramdam ng kapanatagan itong si Tiago. Magmula noon, lahat ng sinasabi sa kanya ng nilalang na yan ay kanya nang ginagawa. Ang una nitong ipinagawa sa kanya, kainin ang mata ng ahas na kanyang nakita. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung nilulon alinsunod sa nais nitong mangyari. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting nakakaramdam na siya ng animoy kaginhawaan sa buhay. Yung baluktot niya noong katawan, tila bang hindi na nagiging pabigat para sa kanya. Kahit wala man siyang kapasidad na magtrabaho, nagagawa pa rin naman niyang makakain ng 3 beses sa isang araw. Dahil sa kamangmanga ni Tiago pagdating sa lihim na karunungan, hindi niya naisip na maaaring ang nilalang na nagpapakita sa kanya ay dahil lamang sa panlilinlang ng demonyo. Lahat kasi ng pinapagawa nito sa kanya, taliwas sa dati nilang paniniwala. Kapag nananalangin siya o nakakakita ng kahit na anong banal na santo, asahan mo,
Kinagabihan niyan, magkakaroon siya ng matinding lagnat. Dahil sa ganoong pangyayari, lahat ng pagkakataon, iniiwasan niyang dumaan sa mga simbahan o anumang bahay na sagrado na merong mga rebulto. Para kay Tiago, lahat ng sagrado kinasusuklaman niya ng husto. Sa halos ilang buwan na niyang pagiging ganon, may iilan ng mga albularyong nakakapansin sa kanyang kakaibang gawain. Isang gabi, habang nagpapahinga siya, bigla naman niyang iminulat ang kanyang mga mata dahil sa mga bulong na pumapasok sa kanyang tenga. Pagsilay niya sa kanyang harapan, bumungad ang nanay niyang nakalutang sa ere habang mahinahon siyang kinakausap. Yung boses nito pinuno, sobrang nakakatakot. Animoy malalim na boses ng mga matatandang taong pinaghalo-halo. Kung pakikinggan mo ngayon ayon sa albularyo, masasabi mong maraming tao ang nagsasalita kapag nagwiwika ito. Ang mas nakakapangilabot pa sa lahat, hindi man lang nakakaramdam na kahit na anong kilabot itong si Tiago na parabang normal na sa kanya ang ganoong tinig. Tiago, tumayo ka. Tiago, tumayo ka. Oras na para kumain. Wika ng mabagal na tinig sa kanyang isipan. Matapos naman niya itong marinig, doon pumasok sa kanyang wisyo ang tungkol sa hangarin ng nilalang na yon na pakainin siya ng sanggol. Dahil dito, agad naman siyang tumayo mula sa kanyang pagkakahiga, dahan-dahang naglakad patungo sa kusina ng kanyang tahanan at kasabay nito ang pagkuha niya ng iilang langis para ipahid sa kanyang katawan. Paghubad niya ng kanyang damit, nagbigkas siya ng iilang engkantasyong ibinulong sa kanya ng nilalang na yon at kasabay nito ang dahan-dahang pagbago ng kanyang anyo. Makalipas lamang ang ilang minuto, tinubuan siya ng kaliskis sa kanyang buong katawan habang dahan-dahang nagsisiuslian ang kanyang may itim na balahibo. Hindi naglaon, nakaramdam ng matinding pagkagutom itong si Tiago na siya namang naging hudyat niya para lumabas ng kanyang bahay. Nagpagala-gala siya noon sa baryo hanggang sa marating niya ang isang kubo kung saan meron siyang naaamoy na bangong hindi kayang tiisin ng kanyang utak. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, pasimple naman siyang sumilip sa loob kung saan doon niya nakita ang babaeng buntis na kasalukuyang nagpapahinga. Sa isang iglap, bigla namang naglaway ang kanyang bunganga na halos hindi niya na yun kayang pigilan pa. Upang maisakatuparan ni Tiago ang kanyang nais, dali-dali naman siyang umakyat sa bahay nito, tahimik na nagbukas ng bubong para lamang maipasok ang kanyang mahabang dila. Halos inabot lang ng ilang minuto ang dumaan matapos niyang malawayan ang tiyan ng buntis. Nang maisakatuparan na niya ang kanyang nais, agad naman niyang nilubayan ang bahay na yon. Pagbalik niya sa kanyang tahanan, doon niya isinuka ang sanggol na kanyang nakuha. Maniwala kayo o hindi, pagkabagsak ng sanggol sa sahig, kitang-kita niya ang pangingisay nito, indikasyon na meron pa yung buhay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, agad naman niya yung hinatak patungo sa kawang pinagpakuluan niya ng tubig. Pagpatak ng hating gabi, kasalukuyan na noong nilalantakan ni Tiago ang nakuha niyang pagkain. Dahil sa kanyang ginawa, unti-unti na niyang nakakalimutan ang kanyang dating pagkatao. Ilang buwan pa noon ang lumipas, naging kuno-kunong aswang na si Tiago sa kanilang lugar. Lahat ng kanyang mga kakilala noon, matinding takot na ang nararamdaman kapag nakikita siya. Wala na ring nangangahas sa kanyang magsabi ng mga bagay na hindi niya nagugustuhan sa kadahilanang hindi niya yun nilulubayan hanggang sa mapilitan na yung humingi ng tawad sa kanya.
Dahil sa ganoong pangyayari, kung kani-kanino na humingi ng tulong ang kanyang mga kababaryo para mapigilan siya. Nang malaman naman niya ang tungkol sa ginawa ng mga ito, ni katiting na pagkasindak, wala siyang naramdaman. Yung tipong kahit alam na niya kung gaano kalakas ang mga albularyo, nanatili siyang malakas ang paniniwala sa kanyang karga. Ang unang albularyo noong bumisita sa kanilang lugar, labis niya yung pinarusahan na halos humantong sa muntik-muntikan nitong pagkabaliw. Nang mapagtanto naman ng albularyong yon ang panganib na dulot ni Tiago, napilitan na yung lumayas sa kanilang lugar ora mismo. Matapos namang mapag-alaman ng kanyang mga kababaryo ang mga nangyari, mas lalo pang lumalim ang nararamdaman nitong takot sa kanya. Isang hapon, habang naglalakad siya sa baryo, nakasalubong niya ang binatang palaging nagbibiro sa kanya noong buhay pa ang kanyang ina. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang nakangising nagwiwika dito ng, "Bakit parang wala ka nang sinasabi kapag nagkikita tayo? Dati palagi mo akong pinapaiyak noon Pero ngayon, parang ang bait-bait mo na. Sige nga. Sige na. Punahin mo naman ang kapansanan ko." Matapos makapagsalita ni Tiago, kitang-kita naman niya kung papaano bumukas sa pagmumukha ng taong yon ang matinding takot na nararamdaman nito. Hindi pa siya nakontento. Inilapat niya sa balikat ng binatilyo ang kanyang matatalas na mga kuko. Pagramdam naman ng lalaki na halos bumao na yon sa kanyang balikat, bigla naman yung napaatras sa kanyang kinaroroonan habang nanginginig na sumasagot sa kanya ng, "Layuan mo ako, demonyo! Aswang ka! Aswang!" Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan naman itong pagtakbo papalayo. Matapos naman itong marinig ni Tiago, nakangisi lang naman siya habang pinagmamasdan ang paglayo ng binata. Sa pagsapit ng gabi, maaga pa siya noong naghanda para bigyan ng leksyon ng kapangasang ipinakita nito sa kanya. Subalit, lingid sa kaalaman ni Tiago, noon ding gabi pa lang yon, merong mga dumating na antingero sa lugar nila para sumukol sa kanya. Habang tinatahak ni Tiago ang daan, hindi niya na gaanong pinapansin ang iilang mga batang hangad niya sanang kainin. Para sa kanya noon, iisa lang ang importanteng magawa niya noong gabi, at yon ay mapaslang ang binatang matagal na niyang kinagagalitan. Sa pagdating niya sa bahay nito, maigi naman niyang pinagmamanmana ng bawat taong nakatira roon. Wala din siyang ibang iniisip maliban sa kung papaano niya yon pahihirapan hanggang sa tuluyan na yung mamatay. Sa paglalim pa ng gabi, doon na nga nagkaroon ng pagkakataon itong si Tiago para umatake. Nang mapagtanto niyang kayang-kaya niya na yung pasukin nang hindi siya matutunugan, agad naman niyang isinakatuparan ang kanyang binabalak. Subalit pagtungtong na pagtungtong niya sa bakuran nito, laking gulat na lamang niya nang dahan-dahan niyang maramdaman ang pagbigat ng kanyang buong katawan. Ilang hakbang lang noon ang kanyang nagawa bago tuluyang nanigas ang kanyang mga binti. Nagpumilit pa siyang tumakas sa lugar pero huli na ang lahat para sa kanya. Makalipas lamang ang ilang minuto, lumabas ang 3 antingerong nagtatago sa mga poste ng bahay. Pagsilay niya rito, kitang-kita niya ang malakahoy nitong balat na unti-unti namang bumabalik sa normal. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong tinalian at dinala sa labas ng baryong kanyang tinitirahan. Doon ay narating nila ang isang barong-barong kung saan naging tahanan niya sa loob ng ilang buwan. Magmula noong nadakip itong si Tiago, hindi na niya inakalang makakabalik pa siya sa kanyang dating buhay. Sa paglipas ng mga araw,
tinulungan siya ng mga antingerong humuli sa kanya na bumalik sa normal. Naging mabuti naman ang pagtrato nito sa kanya, kung kaya't hindi naglaon, pinili na rin niyang pagkatiwalaan ang mga ito. Ayon sa antingero, na sa lugar na yon hindi na siya malalapitan ng kaluluwa ng nanay niya na hindi matahi-tahimik. Bagaman wala yung ipinangako sa kanya na ligtas siyang makakabalik sa normal niyang buhay, sapat na para sa kanya na panghawakan ang mga bagay na ginagawa nito para siya ay matulungan. Isang araw, habang pinapakain ng antingero itong si Tiago, dumating na nga ang bisita nilang ilang buwan na nilang hinihintay. Ang bisitang yon ay ang kasamahan din itong may kahusayan pagdating sa pagpatay sa bertud ng aswang na nasa sistema ng isang ordinaryong tao. Hindi ito maihahalin tulad sa yanggaw, gawa ng may kamalayan ng taong pinasukan nito. Ang yanggaw kasi, isang pamamaraan ng aswang kung saan ipinapasa nila ang kalahati ng abilidad sa mga taong natitipuhan nila. Sa madaling salita, ang mga taong yon ay walang kamalayan sa binabalak ng mga ito. Bago pa man isagawa ng antingero ang kanilang ritual, pinainom muna nito ng 3 baso ng itim na mantika itong si Tiago. Ang mantikang yon ay pinakuluan sa uling na merong halo ng mga dahon ng ampalaya at kalabasa. May mga inilagay din doong tawas kung kaya't paniguradong napakapait ng lasa nito. Halos inabot ng kalahating oras itong si Tiago bago mainom ang bagay na yon, buhat sa hindi nito katanggap-tanggap na lasa. Matapos niya yung magawa, agad naman siyang pinahiga ng antingero. Itinali nito ang kanyang mga kamay at braso na para bang may gagawin yung prosesong magbibigay ng hindi maipaliwanag na sakit sa kanyang katawan. Nakahanda naman siyang maranasan yon dahil na rin sa hangarin niyang magbago. Makalipas pa ang ilang minuto, inihipan na siya nito ng dasal mula ulo hanggang paa na siya namang nagbigay ng napakainit na pakiramdam sa kanyang katawan. Pagdampi ng kamay ng antingero sa kanyang katawan, hinagod-hagod nito ang kanyang dibdib na animoy ikabali naman ng kanyang mga tadyang. Dahil sa mga nangyayari, wala namang nagawa si Tiago kundi ang sumigaw dahil sa matinding sakit na dinaranas niya. Panay na rin ang pagsusuka niya noon ng dugo na sinasabayan pa ng pag-ihi at pagdudumi. Hindi naglaon, tuluyan na siyang nanghina at halos unti-unti na rin kumakalas ang kanyang wisyo. Sa pagdilim ng kanyang paningin, doon napagtanto ng mga antingero na naghihingalo na pala itong si Tiago. Hindi naglaon, pagtaas ng dibdib nito, agad ding lumabas sa kanyang katawan ng kanyang huling hininga. Dahil dito, agad namang tumigil ang antingero sa paghihilot sa kanya, hudyat na wala na yung magagawa para tulungan siya. Maya-maya pa, nang mapagtanto nilang hindi na nila kayang maibalik ang buhay ni Tiago, nagdesisyon na silang takpa ng damit ang pagmumukha nito. Pinaratay din nila yon ng aabot sa 2 oras sa higaang yon bago sila magpasyang ibalik ang katawan nito sa baryo. Matapos mapag-alaman ng karamihan ng pagkamatay ni Tiago, wala namang ni isang kakilala ang tumingin sa kanyang bangkay. Hindi naman yun gaanong pinagbigyan ng pansin ng mga antingero, gawa ng alam nila ang ginawa nito noong nabubuhay pa ito. Upang hindi na yun magdulot ng dagdag responsibilidad, noon ding mismong araw, inilibing nila yun sa tabi ng nicho ng ina nito. Hindi nila yun nilagyan ng kahit na anong tanda upang sa paglipas ng panahon, malimot ng karamihan ang tungkol kay Tiago at sa mga karumal-dumal na bagay na ginawa nito. Pero sa kabila ng mga pangyayaring yon, syempre, may iilang pamilya pa rin naman ang hindi nakalimot sa kanyang ginawa. Sa pag-alis ng mga antingero sa lugar, bitbit nila ang lahat ng istoryang ibinahagi ni Tiago sa kanilang grupo. Nang makabalik na sila sa kanilang tinitirhan,
hindi nila nalimot ang tungkol sa istoryang yon upang magbigay ng aral sa mga taong naghahangad ng paghihigante at kapangyarihan ng kaliwa. Para sa kanila, ang talambuhay ni Tiago ang isang magandang halimbawa na walang magandang patutunguhan ang pagtatanim ng galit sa kapwa. Pero alam niyo ba na magpahanggang sa ngayon, tanging palaisipan sa mga antingero kung gaano ba talaga kalakas ang tinanga noon ni Tiago na bertud ng mata ng ahas. Okay, opinyon ko sa kwento. Oo nga naman, oh. Gaano nga kaya talaga kalakas yung bertud ng mata ng ahas? Kasi parang sa kwento na to, hindi na maximize ni Tiago yun eh. Bakit? Meron kaagad na mga antingerong pumigil sa kanya. Pero siguro kung pinaabot pa nila to ng pagpalagay na nating 3 o 4 na taon, sobrang lakas na neto ni Tiago. Pero hindi eh. Mautak talaga yung mga albularyo tsaka yung mga kapitbahay ni Tiago. Siguro, obvious na obvious kay Tiago yung kanyang sobrang laking pagbabago. Kaya itong mga kapitbahay niya, na alerto na kaya humingi na ng tulong sa iba. Which is mas maganda yon para sa akin kasi nga hindi na ganun karami pa yung nabiktima ni Tiago. 'Di ba? Ang kaso nga lang, sad ending. Kapag meron ka talagang hinanakit sa puso mo, yung nagtatanim ka ng galit, sobrang hirap mabuhay ng ganyan, lalo na yung mga taong maraming kaaway. Well, hindi ko naman kayo masisisi kasi iba-iba tayo ng pananaw, tsaka iba-iba tayo ng galit na nararamdaman sa kapwa natin. Pero once na niyakap nyo yung aral ng Panginoon, nilet go nyo lahat ng may galit sa inyo, pinagbigyan ninyo. Though alam ko mahirap yan, mahabang proseso yung pagdadaanan yan. Pero once na mamaster nyo yan, asahan ninyo magkakaroon kayo ng sobrang payapang buhay. Tsaka hindi na kayo magkakaroon pa ng matinding stress. Kung meron man, minimal na lang yun. Kaya practicein natin na maging mapagbigay o maging mapagpatawad sa kapwa natin. Pero hindi ko sinasabi na madaliin nyo. Nasa tamang proseso yan. Pero kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.